Why be neat? At exactly this moment, a generational occurrence has been activated. 19 tracks, no pen, no pad, just pure freestyle pressure. All attendees are advised to remain inside the listening zone and prepare impact. Those who are not ready for the flood are strongly advised to exit the streets now. There will be no further warnings, because tonight, the city floods. This event has been officially brought to you by Pablo. Pablo, flood the streets. The broadcast ends. The flood begins. Now. Give it up for Roy B.
Bits, no? Galing sa bits. Hindi siya mukhang ano eh. Hindi siya ayan. Hindi siya mukhang ano. Kaya nilagay ko yan. Mukha siyang linisan kasi. Oo nga eh. Wala nung, tingnan mo yung logo ng Nissan sa harap. Hindi siya Nissan talaga. Hindi nga siya. Kapag titignan mo siya patagilid, para siyang Mercedes. Trip ang ko ilagay. Yan, meron yan ano sa likod. Inuman yan sa likod. Oo nga, Team shit. Chill vibe. Ilang years yan bro bago na ano? Tatlong taon ko naayos to. Na-achieve? Ngayon ko lang natapos to ngayong taon. Oh. Sobrang pangit pa nito last year. Lagi pa siguro masakit ulo mo yan pag ito gamit mo nun, nung panahon na yon. Nung una kong pinagawa talaga siya, yung ilalim na lahat ng ilalim. Para mapa-under na talaga siya. Okay lang kahit pangit tignan. So mapa-under ng malayo. Sa kondisyon. Kondisyon siya. Tapos, inisa-isa ko, simulan ko pintura. Palit ako ng fire sauce ako. Tapos mags. Ang nilinis din yung process mo. Ngayon lang din nalagay itong ano, puro punit na ito eh. Leather na. Pimp shit no? Pimp shit. Yeah. Pimp shit. Holy shit! Holy shit! Yan yung pinag-ipunan ko talaga yung ano niya. Yung bags niya. May mga bala ka pang i-upgrade dyan bro. Oh, yan na talaga yung... Yan na ano siya. Ang binabala ko ngayon. Damn. So, hatchback ba yung ano? Mukhang hatchback pero mas mahaba. Ano masasabi mo bro? Wala, ano ako tawag dito? Speechless ako eh. Speechless eh. Okay Kasi saka siya. naman na ito, di naman kasi doon ng kamahalan. Oh. Nasa 100k lang ito eh. What's up Neil? Dito kami sa Libis area. Let's go man. Nasira men. Nasira ang aking ano. Couple painting sa crib. Good day talaga, no? Cause grateful na lagi. It was a good night talaga. Good night. It was a good night.